Good morning, Zach. Morning. Nagpo-fog na naman yung camera natin. Dumiretso siya sa couch. Happy Tuesday, guys. Today is June 25. Ayan na yung ating mga karne. Ano to, tita? Ano yan? Beef? No, beef. Tapos ito. Iyan, lapu-lapu yan. May malaking lapu-lapu. Ang aga gumising ni Papa. Nakabili na siya ng lapu-lapu. Linagay lang dito sa ref. Ay, asaan na? Asaan, te? Ay, yung turon natin yan. Sa freezer. Sa ilarang. Ay. Ay, wow! Ang laki! Dalawa tong malaki. Oh my God! Si Tita, gagawa siya ng igado. Ang sarap ng igado ni Tita. Ayan, maglalagay siya ng hantak. Ano ba yan? Hantak? String beans or snake bean. Tapos may talong yan. And ayan yung gagawin ni Papa chop suey o ni Tita o ni Mama. Sila ang magagaling magluto. I-shake. Ayan yung nabili natin na purple na pinapay. Iyan ang lubot. Tapos Naligo na ako, guys. And nagiram ako ng hens ni Papa. Ma! Nagkakonsaro. Subliang kuman lang. Nakaputi tayo. Kahapon, puti din tayo. Ngayon, vinik naman siya. Ito yung daan nating hens. Luto na yung igado ni Tita. Ang napakasarap na igado. The igado, tikman daw natin. And magluluto ako magluluto ngayon ng breakfast. Itlog lang naman para sa mga bata. Ay! Ang sarap. Ay, sa paminta. Sarap. Ayan, paminta. Kapatid. Nasiramon. Ako nagluto ng eggs. Ito kasi yung request ng mga bata. Yung lutong-luto yung yolk. Tapos sinangag, yan lang ang ulam nila. Gusto ni Sak mag-fruit salad. Bigyan ko na rin si Kuya pero hindi ko alam kung gusto niya. Ang dami nating fruit salad. Nasa freezer yung iba. Ito yung sobra. Dito na lang nilagay kung saan nakalagay yung kaong. So, yan yung breakfast nila. Si Oli tulog pa. Kulang yung sinangag kasi eto, akin na to. Magluto ulit si Tita. Kasi meron pa namang kanin. Yung mga bata hindi pa kumakain. Yung igado. Si Papa, tinutok-tok niya yung gagawin niyang beef steak. Ayan. Tapos na pa? Ayan, tapos na. Huli na tayo. Si Kuya. Andun si Kuya sa kubo. Yung dalawa nandun kila Auntie Adjo. Oh. Si Mama. And si Holly tulog pa. Tulog na tulog ang baby girl natin. Hi, baby. You still asleep, baby? It's alright. You go sleep. Mas gusto ko ito sa abo. Dati favorite ang abo, ngayon itong favorite ko. May dami kayo nakatanga. Mayroon kami kagabi. Iba ito. Hindi, yung buwan. Ito abo to. Ako kanina abo. Sumanipis lang yan, di ba? Oo, masilang nga niya. Okay, you can eat na, Kuya. You don't like this one? Oh, which tomato sauce? Mayroon siyang, gusto niyang banana. Okay. And then you got fruit salad. I didn't know if you want it. No? You don't like it? Akin na. Ayaw niya daw. But you eat this in our house, no? Wash your hands, Zach. That one, this is mine. Eat rice first. Wait, come on na. Kain na. Ito yung order mong egg. Ha? We have lechon tonight. Nak, gusto mong ketchup, Nak?
Gusto mo fruit salad na ko? Magsabi ka sa akin. You want more? What do you want? Ketchup? How about that one? That's the same. Oh, gusto niya to. Hindi pa ako nakakain ng breakfast, guys. Tanghali na. 11:05 na. May dumating ako parcel. Ito yung in-order ko dun sa supplier ko. Na gagamitin ko habang nandito tayo sa Australia. Dito tayo sa Pilipinas. Nag-order ako ng, wait lang. Anong oras mo luto pa sa lapu-lapu? Ngay, makapahinga kang gawin. Kasi si Papa, ano nang naluto mo pa? Yan, nagluto na ako pa ito. Lipstick? Kaldereta. Lipstick na lugong po na. Oo. So, ito yung aking order sa aking supplier. So, bumili ako ng SY Glow Fast White. Maganda to, guys. So, bumili ako ng 4. Yung ice cream whip soap. 4. Yan ang gagamitin ko sa sabon dito. Ay, 5 pala. Ipatry ko lang kila mama. And etong ice cream ng SY Glow. Ayan, mabango siya. So, itatry ko siya dito. Tapos, etong wala tayong cutter. Ha? Maputi daw. Maputi. Try mo kaya. Magtinda ka kaya. Ako yung magtinda. Ito yung Hindi may gani ng bakal. glass skin soap ng Golden Dust, yung 21. Ayan. Tapos ako ng hikari. Gusto kong itry yung hikari na guys, na, kasi diba, ang init-init dito. Gusto kong itry yung hikari na glutathione. May tinda tayo nito. Na-sold out ako yata na. Si parcel. And, dalawa yung in-order kong ito naman, 21. Kojic papaya naman to. Aminin ko nga. Ito mabango. Ang bango-bango niya. Ito sabon din. Sabon din. Dato sabon. Para din yung matalagsak. Try mo lang. Ayun, magandang review nito. Ayan. Si papaya naman to ng 21. Tapos, ang ganda ng review nito. Na-sold out ako nito eh. So, hindi ako nakamay sa sarili kong live. Kaya sabi ko, dito na ako mag-order. Iba-iba. Iba-ibang sabon. Ipatry ko rin kay mama. Kufo bar. Ayan. Ito yung coffee scrub soap. Ayan. Bumili ako 5 nitong coffee bar nito. Kasi magandang review nito eh. Ayun. Kasi medyo magaspang siya guys. Yung parang may siya, yung may parang coffee talaga. Yung alam niyo yung Itim. may siya, may texture. Ayan. Mamaya mali. Ay, amoy coffee. Coffee. Oo. Sa ko na yung misis. Sige. Sa kanya na raw yun. Tapos, eto si Miss Cho. Hindi ko alam kung mag-review ako guys. Pero marami kasi magandang review. Pero hindi ko alam kung gagamitin ko to dito. Kasi ang init-init. Hindi ako siguro mag-review dito. Pawis na ako. Bawal itali yung buko pero hindi kaya. Bahala na. Magka-body siya. Ito si Miss Song pa to. Ayan. Meron siyang kasi ang daming naghanap dito sa akin. Nung nag-order ako sa kanya, sold out siya. So, sabi ko, baka maganda. So, nag-try lang ako mag-order. Pero hindi ko alam kung magagamit niyan dito. Kasi ang init niyan dito. And, of course, Berry Glow. Bumili ako ng Berry Glow na. Ilang Berry Glow ba? Ayan. Isang Berry Glow. Tapos, Choco Plus, 3. Tatlong Choco Plus. And Shipo ako. Ayan. Sold out ako nito. Yan. And ito yung SY Glow din na lotion. Tris na dyan, baby. Ito yung order natin.
Si Shelby. Oo. Ayan, yung SY Glow SPF 80. And ito si Chong, but ano, hindi pa rin kung paano ito i-pronounce, guys. Miss Song, yung kanyang ano, facial wash. My God, ang init. Ayan. So, dalawang in-order ko nito. Ayan, dalawa nito. Hindi ko alam kung gaano siya kalaki. So, yan yung in-order ko sa aking supplier na gagamitin ko habang nasa Pilipinas tayo. Ang init! Lord! Tingnan nyo yung aking pawis. Ang pawis ko pa na nabibili ko yung ano, hindi ako pinagpapawisan sa Australia. Nabibili ko yung... Hindi ako pinapawisan sa Australia, guys. Ha? Oo. Walang ano dito, walang cutter. Kuchilyo gamit namin. Babaalis ka dyan, baby. Baka maano. Ay, puti. Lotion. Amoyin mo. Ang bango-bango. Sarap ng ulambe. Dek, Papa is talking to you. Papa. I'll give you a salad. You want salad? Fruit salad? Yes, Papa. Fruit salad, please. Grabe, ang pawis ko. Shoot, ang hirap. Grabe talaga sila mag-ano. Oo, as in. Super, ano. Super. Oo, amoyin mo. Gumamit ako yan. Salad ulam. Ayan. Eh, may dala ako yung kay Ana Magcaos na lotion. Kaya hindi ako nag-order. May dala tayo. So, yan yung in-order ko kay supplier. Ayan, iinom na ako nito. Ito, gusto ko itong matry kasi maraming naghahanap nito. Sold out ako nito. Bangon, no? Parang ice cream talaga, no? Gusto ko siyang gamitin sa gabi. Kasi may aircon naman tayo. Magpo. Wow, look at Holly. Show your ano ba yung fruit salad. Hindi can't see. Ayan, nagkain siya ng fruit salad. So, yan yung binili ko, guys. Diyos ko, ang init. Yun na, guys. Wala na. Oh. Ano na? Dito ko na lang ilagay ang aking supply. Yes. Tapo na lang ito. Yes. Try mo yan. Try mo yan para pag gusto mo, pwede kang order ng supply. Padong ka na lang ano, order. Ay, alam ko, dalawa in-order ko niya. Dalawa nito. Ay, isa lang nakita. Isa nga lang. Check ko na lang. Ito mabang ano, coffee. Oo. Ito yung supply natin dito sa ano, Pilipinas. Tingnan mo, nung tinanggalan nyo ng ano, hindi nakasya. So yan guys, lotion, gusto mo mag-try. Nainit na mag-lotion din. Ano kay, mas gusto ko yung kay Ana Magcaos. Ito kasi pang gabi ko tong lotion. Alright, thank you sis. Adobong Chino. Ay, may turon pa kami. And si ate pipirituhin niya para sa adobo mamaya. And ano to ate? Chicken? Ano? Kaldereta. Magkakaldereta si Papang buto-buto. Tapos, yung chicken natin okay na. Ayan na yung chicken. Fried chicken mamaya. Ayan. Luto-luto. Half cook na yan ni Mother. And si Mother nagluluto siya, naghihiwa siya ng carrots para sa kaldereta to ma. And ito yung peanut butter. Oh. Kilo-kilo sila sa peanut butter. And ayan yung Reno. Ayan. Then, oh my God. Andito yung ating gagawing adobo chino, no? And beef stick. And chops. And ito yung and ito yung chop suey. Luto na yung egg na yan. So, yan yung ating mga lulutuin pa. No, nila. Tapos yung yung sweet and sour, yung laki ng ng lapu-lapu. Ayan, hugasan ko to. Mamaya pa. Sa kapatid ko to, sabi ko, i-remove ko muna kasi meron naman siya, pero hindi yung etong hydro flap. Pero maganda rin yung
kanya. Sabi ko, hiramin ko muna ito, tapos iwan ko ito sa'yo. Gusto ng mga bata na maligo sa doon kila ulit. Mag-swimming. Balan ka? Saglit lang ako, tapos pagtapos na. Mahal na ka mo. Si Sandro, bata, marunong niya Naku maglaro? mo, magpakaroon mo, kakalakal, ba na 650 ko? Ay, Ay, pamarong pa kayo. bakit? Hindi ba siya marunong lumangoy? Sabi niya, lumagaling daw siya, hamda. Sinungaling na naman siya sa akin. Tinanong ni Sandro, sabi, marunong ko lumangoy. Yeah, he can wear that one. Put sunscreen. I have sunscreen in the bag. Wait, I'll get the sunscreen. I'll put this on me first. No, you have to use the sunscreen first. Kaya nga, pag dito to si Sandro, dito ni iba. Ayan, tara to sila mag-swimming. Baba, tanggalin yung tanggalin yung necklace mo kay Lola. Oh, naglulok yung sa mga labong, sa mga Pag-aki pa sila, swimming lesson namin sila. Yes. Ilalabas na ni Papa ang malaking lapu-lapu. The lapu-lapu. Oh my God, pero ba ano pa? Bose na? Meron din na, baby. Takon si Jubay pa, iwala ko mani ki Jubay na saro. Ha? Pagday pa si Jubay man kalate, in 1 kilo. What's that? Diyos, inan mga masiramon sa naong isuti. Ayan. Caldereta. Luto tayong, hindi si Papa magkaldereta. Meron ng pritong isda. Cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Cause I know I can't get to you